So, ito po, pag-usapan po natin. O, dahil po dun sa issue ng mga 1,500 na mga lola na hindi mapaparol o mapalaya doon po sa kulungan, ay lumalabas po yung pong hidwaan between First Lady Lisa Marcos at Senator Amy Marcos. And of course, ang very vocal po dito ay si Derek Yap na nandoon po sa panig ni Senator Amy. Okay, so pag-usapan po natin. Um, una po, ang, ang gusto ko sabihin, hindi na po ako nakakasama doon sa Philippine Vloggers Elite, doon sa grupo ni Direct Daryl Yap. Pero sa issue na ito, ay kampi po ako kay Senador Amy. Okay? Yung mga lola, yung pong mga uh, nakakulong, mga PDL, yung tawag po nila, uh, na, na may edad na, di ba? Na Baka pwedeng gawa ng paraan, executive clemency o parol o ano, mapalaya na po. They are no longer a threat to society. Lalo na po yung wala namang mga heinous crimes, uh, baka mas magandang uh, sila po ay palayain na. Di ba? Para, of course, makatipid na din yung gobyerno kasi hindi na sila gagasusan sa kulungan. And makasama po nila yung po mga mahal nila sa buhay sa mga huling araw at mga taon ng buhay nila. So, nanon ako sa panig ni Senator Aimee. Sana na pala. Ang nangyari po kasi, uh, 1,500 yung pong nilalakad, 22 lang yung napalaya. Okay? So, di ko po alam kung anong dahilan kung ba't hindi napalaya yung iba. Pero sa mga post ni Direk Daryl, o oh, ito po, basahin po natin yung diretsyo niyang kota. Um, ang ang ikinadidismaya ko ay ang pagpapaasa sa mga lolas sa koreksyonal. Enero pa lang ikinasanayan ng Pangulo. Pero nung si Senator Aimee ang nag-focus sa mga terminal il, pinapunta kami para madurog sa awa at hiya sa mga napangakuan. Kung sensitive lang ako, sasabihin kong sabotahe. Pero dahil yung mismong napahiya at kinuyog ay ayaw magsalita, hanggang dun lang ako. So, parang na-imply. Na-imply na meron bang uh, sabotahe. Tapos sinabi niya, hindi ako sumasakay sa issue kay Lisa Marcos. Ganyan-ganyan. Tapos, syempre, madami ng mga nag-comment. mga mga nagsasabi, pinag-aaway, pinag-aaway ni Direk Daryl. Um, I think, nire-reveal lang niya yung totoo. Eh. Nire-reveal lang niya na meron talagang gap between uh, uh, First Lady Lisa, yung asawa ni PBBM, at nung kapatid ni PBBM na si Senador Aimee, which is, kung iisipin mo, sa mga pamilyang Pinoy, normal yon Nangyayari talaga yon na yung asawa mo ay hindi nakakasundo ng kapatid mo. At syempre, naapektuhan yung relasyon nyo. Ang pinagkaiba lang, Marcos sila, nasa Malacanang sila, kaya kitang-kita natin lahat ng mga nangyayari. <laughs> lahat ng family drama. Okay? Maski nung, yun nga, nababasa ko din nga, sinasabi din naman nila Crisette, maski nung panahon ni Pangulong Duterte, minsan, hindi din sila diretsyo nakakapag-usap ni Inday minsan. ba? Diba? Minsan, ano din sila, nagkakagalit din sila, o hindi, din sila magkasundo, si Inday, tsaka si Tatay Digong. Ganon din sa magkapatid na si si Senadora Amy tsaka si PBB. Eh, pero ito ha, nung Mother's Day, oh, kasama sa mga binate do sa picture di ba si senadora Amy so i think i think ano eh i think si si PBBM eh medyo naiipit din siguro do sa ano na kasi syempre asawa mo kasama mo nanay ng mga anak mo o tapos yung kapatid mo pero ang nangyari kasi dito sa nilabas na issue ni Direct Darin, ay lumalabas yung totoong storya ah. na si senadora Amy ay walang kinalaman sa mga nangyayari ngayon sa malakanyang. She is out of the circle. ba diba? Narinig ko na to dati pa, pero magandang sa kanya naman galing kasi siya yung dikit kay Amy. Na sa mga pagdating sa mga appointments, pagdating sa mga lakad, <laughs> sa mga lakad, sa mga international trips, kung tutuosin, di ba? Sa mga uh, napapaboran, wala si Senadora Amy at yung mga close kay Senadora Amy. So parang ganun yung nangyayari. Okay? Uh, parang she, si hindi siya belong doon sa Kaya yung mga yung mga movies like Made in Malacañang, yung mga yung mga movies ni si Daryl Yap, dumistar siya din yung Malacañang. Hindi din sila. So so yun, yun, yung kasi iniisip ng mga ng mga iba na magkakontsaba yung dalawa para yung Pilipinas hindi eh. Noon pa namin alam to eh. Ayon nyo lang maniwala eh. Hiwalay talaga. Iba yung diskarte ng Malacanang, iba yung diskarte ni Senador Aimee. Pero syempre, magkapatid pa rin yan, di ba? And uh, ang nagiging tulay daw, ang nagiging tulay ay si Sandro. So mabuting anak din itong si Sandro eh. Uh, at mabuting pamangkin. And maaring merong tampuhan sa mga magulang nila. Pero syempre, ako bilang... Bilang anak, bilang pamangkin, gusto mo magkasundo yung dalawa. Di ba? Siyempre, kaya maganda din yung nagiging role dito ni ni Congressman Sandro. Siya yung nag, nagtutulay dun sa dalawa. Kaya, kaya pala, nung lumabas yung, yung kasi nasabi din ni Daryl doon sa post na yun, yung kay Barry, kay Barry Gutierrez eh. Kaya pala si Sandro na din yung sumagot. Okay? Kasi parang nandoon na siya sa gitna din ng buong away na ito eh. Uh, nakikita niya na, nag, na, na gap I wouldn't say nag-aaway eh. Pero merong gap eh between nanay niya at yung tita niya. So, siya yung tumutulay. Pero syempre, ipit lang din sila talaga. Syempre, parehong makapangyarihan yung tita tsaka yung nanay niya at yung nanay at tatay niya, di ba? So, uh, you can only do so much. okay Pero may punto si Derek Daryl na kung, kung sakali man na hindi natin kasi alam eh kung talaga bang nagkataon lang na hindi pinalaya yung mga yung mga matatanda, yung mga lola or meron bang tao na na nagsabotahe or nagpabago. Hindi natin masabi. Hindi din naman directly kay First Lady Lisa, pwede namang tao. Hindi, hindi, wala talaga kasi wala naman tayong ebidensya eh. Maari namang nagkataon lang din. O pero pero sa akin, tama yung ginagawa ni Daryl Yap na humingi ng ng uh, ng atensyon kay PBBM na wag nang pahirapan yung mga lola natin doon sa correctional na palayain na pagbigyan na and uh, uh, kung, ano man yung gap between Senator Amy at PBBM at sa mag-asawa ay wag nang idamay yung mga ibang tao na na dapat karap na kumaga deserve naman na lumaya na they have served their time in jail uh, natuto na sila tumanda na sila doon di diba? let's give them the rest of their lives to be with their family so yun lang yung puto interesting na kasi lumalabas na eh and ito yan ah. ito yung interesting diyan dahil medyo na reveal na ni Daryl na hindi okay si Amy sa malakanyang uh, may issue pa diyan kasi sa EDSA hindi daw natuwa si Aimee na nagpadala ng flowers sa EDSA. Ako naman, na kay PBBM naman ako dyan. Gusto ko naman talaga mag-unity mag na, mag-move on na, magkabati na. ba? Diba? Ah, ang tanong dyan sa 2025. Kasi sure win sa senador si Aimee eh. Hindi ba siya isasama sa ticket ng palasyo? Or gawin siyang guest candidate na lang? Kasi kapatid pa rin ng Pangulo eh hindi siya kasama doon sa official na iiikot ng palasyo, nagagastosan ng palasyo ng ano ng admin uh, pero may guest candidate siya. Siya yung pang-12 na kasama doon sa listahan. And with relation sa mangyayari sa 2028 na kasi kung kung sila bongbong -bong, kung ang gusto ba nila si siyempre ang tinitingnan niya si Sarah. Siya yung tatakbong pangulo. Sino ang vice? Ang ang ini-expect ng iba, Uh, si Amy o baka gusto nila Bongbong -bong, si Martin Romualdez or iba sa kampo nila. So 'yun ang in 'yun ang interesting dynamic na lumabas na eh. dati pa namin alam to, dati ko pa naririnig to, kinonfirm ni Daryl Yap na malapit kay Amy How will this gap affect yung 2025? at 2028 elections. So that would be very interesting to see. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe, parate. Bye-bye.